I love you for a time.
Mi- 2 millions in my house. Hello, mag-love shout out sa inyo dyan. Thank you very much sa patamsak. Ayan, hello to Miss Independent AI. Ayan, hello, mag-love shout out to Miss Independent AI. Thank you very much for coming. Ayan, dyan ka lang Miss Independent, baka naman. Ayan, tamsak sige. Thank you very much. Ayan, thank you po. Parang ludinga. Lagi. Wait lang ha. Wait lang. Ayusin ko muna. Ayan, paktay tayo dito. Ayan. I love you for I am dying. Everything. Wait. Ayan, 2 millions in my house. Hello, mag-love shout out sa iyo dyan. Ayan, hindi na ba ako loading? Ayan, thank you very much sa patamsak. Ayan. Thank you sa bagong tamsak dyan. Yan, mega love shout out sa inyo dyan. Ito, naka-live na pala si Guapo Jazz. Yan, mega love shout out from Team United Mentors. Ayan.
And Team Cow, alright. 3 millions in my house. Hello, make love shout out sa inyo. Na ba ako loading guys? Patamsak naman kung bagong pasok ka lang. Patamsak naman si host guys. Kung bagong pasok pa lang si host. Nyo lang patamsak naman kay host. Baka naman, hoy Diyos ko. Yan, 4 millions in my house. Hello, make love shout out sa inyo dyan guys. Patamsak naman kung hindi nyo pakatamsak si host. Ganon. Yan, thank you very much sa pa-BG-BG nyo dyan. Sino ba yung nandito guys? Sino kayo yung nandito? Ano maghagpong man eh. Wait. Ayan, 4 millions in my house. Hello, big love shout out sa inyo dyan. Patamsak naman kay host kung hindi nyo pa katamsak. Ayan, thank you very much for coming my LS guys. Ayan, magpakilala kayo kay host para mabigyan ko kayo ng jacket at saka ano, banana. Ayan. Ayan, patamsak naman dyan. Hi host, I'm back. Ayan, thank you very much to Lizelle Silmaro, my beautiful girlfriend. Ayan, thank you very much for coming again. Ayan, thank you sa'yo, be. Sana all. Ay, all. Ayan, thank you very much, guys.
Island City Mall. Na. Ganing rin. Ha? 100% paghapon. 100%. Di nagtamsak na to sila nagkra. Wamang good ni mo istoryahe. Ayan, 3 millions in my house. Ayan, may love shout out sa inyo dyan. Sino kayo yung bagong pasok? Ayan. Patamsak naman kung hindi niyo pa katamsak si host. Yan, chikahan tayo ngayon, guys. Jingle bell. Namukha ka. Loading juga na rin ba? Ang bandi. Lord, katugod man ko.
mas ganado. Ayan, 4 millions in my house. Hello, big love, shout out dyan. Ayan, thank you naman. Baka naman, hindi niyo pa katamsak si host ha. Patamsak naman guys. Konting tamsak lang naman guys. Adlaw gabi. Ayan, thank you very much sa bagong tamsak. Ayan. Thank you very much sa bagong tamsak dyan. Sino ba yung nandito? Wait lang ha. Hello to Sapphire Blue. Ayan, hello to Guapo Jazz and Family. Tamsak dan ba? Ayan, thank you to Sapphire. To Sapphire Blue. Ayan, thank you. Ayan, my legit friend and supportive friend yan. Katugon man kubi. Katugon naman kubi. Ayan. Kuan lang ka ng ikaw mag-igo be og mo na ka be. Okay ra sa muna. Gusto kay mong mong pataan imong kuan is bilin sa imong cellphone dira. Ayan, thank you very much to Sapphire Blue. Ayan. Ayan, mega love shoutout sa isang nagtambay dito ngayon. Ayan. 4 tayo dito, guys. Katugol ko. 4 din tayo dito, guys. Unsabi? Basin ba o ganahan kag imo rang matog ka, matog ka dya. Kuan, imo harang itambay imong sipi. Mura itambay mong sipi dira ba? Ayan, thank you very much to Sapphire sa pabiji-biji niya. Thank you, Ate Guapo Jazz and Family Vlog. Diyos mayo katugan ko. Medyo madali lang yung LS natin ngayon guys kasi nagdepende lang ako sa MB. Ha? Ha, okay. Ikaw go-igo be. Ikaw mag-igo. Ikaw lang mag-igo. Sana makaabot ng 1 hour ng yung LS ko guys. Sana makaabot ng 1 hour yung load ko. Just may marimar. Ayan, may bagong tamsak. Ayan. James Mansha, tamsak dan. Ayan, thank you very much to James Mansha. Ayan. Thank you naman, James. Hindi ka ba nag-LS, James? Ayan, mega love shout out to Sapar. Alam mo ba, Ate Guapo Jess and Family, binaba ko yung bahay niyo kanina. Nagbaba ko ng bahay niyo kanina kayo ni Ate Dabangs, ni GMC, ni Nana, ni Ate Girlie D. Sino pa ba? Si GMC, si Ate Girlie D, ikaw, at si Dabang, si Ate Dabangs. Kayong 4, binaba ko yung bahay nyo kanina.
Ayan, galing ako kay Gwapo Jazz. Ayan, nagtamsa kaling, hindi ka ba nag-LS ngayon? Ba't hindi ka nag-LS ngayon? Kala ko ba, hindi ka ba nag-LS ngayon? Baka naman James man siya, support ka lang dyan. 1 hour lang, hindi yata aabot ng 1 hour lang yung LS ko. Baka naman mag-support ka lang dyan. Sa ano po, di po sakit sa bulsa. Yung alin po. Yung, ano yung di pa sakit sa bulsa? Ayan, hindi na ba kuluding ano, James? Kasi may tumawag, tumawag kasi yung kaklase ko. Baka naman ano, James, busy ka lang dyan ha.
Hala, Diyos ko. Agam mo ko, ano? Isa sa isang inyo. Nang pibagong gihatag. Eh.